Ayan o, may kindi daw o. Ate, candy! Candy! Candy po! Candy o! Candy o! Hey! Bata ni ate. Ah, cute cute.
Itaklo at ay baka kahit gano'n silang lang kumain. Sabi niyo, huwag yung ubol niya sa kutsi yan. Patay kayo. Kayo ulo lang sa bilang yan. Ito ka. kulay ko naman, kulay ko eh. Wala nga candy. May nana, meron kang kabidyo ko dyan. Oh! Wala makain. Bakit kung saan na lang? Oh! Meron kang tip. Wala lang kayo. Dalawa ko. Tumikit nga kayo sa Heidi. Ano pa yun? Tapos na talaga na ako. Milinom. Yan, tumarangan na kagano mo. Oh, sana kayo muna. Sige na. Bilisan nga natin. Iwan natin. Dapat tiyap lang. Tap lang ako. Wala yung hidero. Pati ito yung ating nila.
Ganun ba yung kagawin ko? Walang candy. Doon na iba naman ang ganap doon sa CRI. Ano? Dog lover, yung pinay na nakita. Tengah camparin. Wah, ini membuat saya anu dimontaj. Oh, cenggung. Ada bunda dia pakai lagi ni apa? Di sini saya buat dapur tekan sama apa-apaan. Mga di mo masyarakat. Dia kileron. Kala puso nun. Ayaw di kunat niya mga piya-piya. Buhay ka rin. Sama sana. Paman na boleh apa hari? Boleh. Nyara na lipat. Wah, Buhay ka dira na hindi ka tutin na gano'n. sudah di. Ayan na doon. Foto na ako ng motor na picture plus. Ate. Solusi lagi. Berani seru buat apa ini? Dia pagi leno lagi. Ya kamu. Dia pagi leno udah pun ini yang pakai hitam. Bisa gua. Uy, Kindi.
Dito! Dito, Kinde! Dito! Dito! Wala naman. Kinde! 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 Eh, isa-isa lang. Ayun talaga, ang ganda. Yun. Ito! Andiyan na si Coco Martin! Andiyan na si Coco Martin! Andiyan na! Andiyan na si Coco Martin! Ang daming tao pa eh! Pupunta na yan si Coco Martin! Andiyan si Coco Martin! Ayan na, darating na! Andiyan na si Coco Martin pa eh! Ayan na, darating na! Pag tumingin ka, tayo na! Yung mga tao nang nakukuha. Ayan si Coco Martin pa eh! Coco Martin oh! Ayan na pa si Coco Martin pa eh! Ayan na pa eh! Ayan na pa eh! Ayan na pa si Coco Martin! Bupay ganito! Ah. Nabato pa yata dito. Andiyan na si Coco Martin pa eh! Ayan na, narating na si Coco Martin! Andiyan na si Coco Martin, darating na, ayan na! Ayan na yung mga igurot. Ito si Coco. Ito si Coco. Ano po sabi sa'yo? Candy! Mamaya daw, busy siya. Candy! Candy daw. Tumingin ka, tayo na! Kenny! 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 Tumingin ka, tayo na! Wala na. Hindi ka niya mapapansin. Meron pa na. Kung umanay si Coco Marte, punay mga katasiran. Pamiya katatas. Ata, saan ko ibibigay? Wala. Hindi ka, estabiro na kayo si Coco. Tayo na. Ay, talaga. Artista na yun eh. Pasok lang. Meron pa na. Ayun, meron. Pag tumingin ka. Pag tumingin ka, tayo na. Sila. Si Tia Baba. Yan sila sa Tia. Lapit na sila.
Siyempre. Siyempre, lubot daw. Fiesta pala dito, no? Hindi. Bago pa lang fiesta. Naglalabasan na lahat ng mga kanila. Takol-takol naman. Papa po, grabe ka naman. Hindi ka lang nakuha mo. Hello po, anong pipitas po? Ma. Mamaya, nandito. Yan na pala pag fiesta. Naglalabasan lang natin ang pipitas. Ba't sumali ka sa kanila natin? Highline, ha? Wala na kaming kata. Ano doon? Diba? Anong oras? Paano ka na nakakakuha ng candy ko? Ano, naka-ice cream ka pa? Maraikas na yan. Di parikas na. Ang produto, ito na rin ang kapap. Uy, si ate, napakapintas. What's your number? Ang pipintas nyo. Wala pero nagsabi. Ano, ang pintas niya ate, oh. Lalo na to si ate, napakapintas, oh. Hindi man. Wow. Ano siya dyan, no? Ano siya, ulok kita siya, no? Ano? Emilio, dito ka lang. Uy, si ate, napakapintas, oh. Hanggang saan yan tayo? Doon sa may nahin, natitago sila kaya doon. Ice ball. Hanggang saan to? Hanggang matapos. Hindi, hanggang saan to? Doon sa Kalala Palokan. Palokan, Kalala Palokan. Kainin mo na yun, hindi mo binigyan natin mo. Uy, si ate, oh, napakapintas, oh.
nagtatampo ako sa'yo. Alam mo, nagtatampo ako sa'yo. Oo. Mula kami panayamay. Ha? Dito pala mag-fiesta, lahat naglalabas. Kami dun. May mas gawin. Ano kaya? Oo. Oo. Sorry yan. Ayan, nakababat mo sa akin niya. Tapos pinipinagdag yan. Ha? Mag-video ka. Oo, sana, madakal na. Sa mga tao sa tabi na may mga masaya. Yan na, baby. Sa mga tao sa Oo, sa mga tao sa tabi na. Sa mga tao sa tabi. Patay na ni Pilo. Uray sa girayan na. Oo. Pagtagilid pa. Kaya wala na, boss. Ito na mga manood kanini, kuya. Oh, yeah. Bangin tama. Bangin tama mo pala sila na ba? Inshallah.